Simple lang daw ang formula para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ang tamang paghugas ng kamay, pagsuot ng face mask, social distancing at pagkakaroon ng sapat na ventilation. Dahil sa teknolohiya, ang lahat ng mga ito, one click away na lang. Ang Taiwan at Estonia ang dalawa sa mga bansa sa buong mundo na pinaka-advance pagdating sa digital technology. Kaya naman sa gitna ng kinakaharap nating global health crisis, teknolohiya rin ang naging sandata nila para makontrol ito. Paano nga ba nakatulong ang digital technology sa COVID-19 response ng Taiwan at Estonia? Madaling sabihin na magsuot ka ng face mask para hindi ka mahawa o makahawa ng virus. Pero, paano kung nagkakaubusan na nito? Sa kasagsagan ng pagkalat ng COVID-19 bandang Pebrero, nag-panic buying ng face masks ang mga residente sa Taiwan. Nagdagsaan din ang mga tao sa mga pharmacy dahilan para tumaas ang exposure ng bawat isa sa impeksyon. Kaya naman nakaisip ng paraan ng Digital Minister ng Taiwan na si Audrey Tang para maging sapat ang demand ng face mask sa bansa. Naisip ng gobyerno na irasyon ang mga ito sa mga residente. Kasabay din ito ang pagpaparami pa ng face mask production. Pero hindi ganoon kadaling i-monitor ang bilang ng available face masks, lalo na't marami pharmacy sa bansa ang nagbebenta nito. Kaya naman inilunsad ni Tang ang e-mask. Isa itong app na may kapasidad na i-track ang inventory ng face mask sa lahat ng pharmacy sa bansa. Dito na rin pumasok ang hacking community ng Taiwan. Kinalap nila ang mahahalagang datos at isinapubliko ito para makagawa ng real-time mask maps. Sa pamamagitan ng mask maps, nabibigyan ang mga residente ng up-to-date information kung saan ang pinakamalapit na pwedeng pagbilhan ng face masks. Nakalagay din sa mask maps kung ilang face masks pa ang available. Mahigit 10 milyong katao ang gumagamit ng mask maps sa Taiwan. Noon pa man, high-tech na ang mga government service sa Taiwan. Merong centralized e-government portal ang kanilang gobyerno kung saan pwedeng kumuha ng impormasyon ang mga user, makipag-interact sa mga opisyal ng gobyerno at magsagawa ng iba't ibang government transactions. Noong 1998 hanggang 2000, nagsimula na ang Taiwan na i-develop ang kanilang planong e-government. Noong mga panahong yun, ang prioridad ng gobyerno ay ang infrastruktura, ang internet. Noong 2001 hanggang 2004 naman, sinimula na ng Taiwan ang kanilang online services. Noong 2002, 14% ng mga taxpayer sa bansa ang nagsimula ng magbayad online. Tumaas ito sa 67% noong 2010. Ang Estonia naman, binansagang the Digital Republic ng The New Yorker. Ginamit ng Estonia ang pagiging high-tech ng kanilang sistema para makahanap ng solusyon sa pagsugpo ng COVID-19 pandemic. Noong Marso, nag-organize ang Estonian government ng isang hackathon. Ito'y matapos magdeklara ang gobyerno ng emergency situation dahil sa pagkalat ng COVID-19. Ang hackathon ay isang event kung saan nagtitipon ang mga computer programming expert mula sa iba't ibang lugar para mag-collaborate sa pagsasagawa ng solusyon sa isang issue. Ang mga ideyang ito ay nagre-resulta sa paggawa ng mobile apps, hardware devices o robots. Nasa 24 to 48 hours ang itinatagal ng isang hackathon. Sa Estonia, sinimulan ng gobyerno ang Hack the Crisis movement sa gitna ng kinakaharap na global health crisis ng buong mundo. Meron itong mahigit 100,000 participants mula sa 40 bansa. Mahigit 1,000 programmers naman ang nagtipon-tipon sa online hackathon na inorganize ng gobyerno. Paano pinili yung mga programmer na to? Una, inatasan ng mga challenger na i-demonstrate ang impact ng kanilang gobyerno sa COVID-19 crisis. Pangalawa, dapat makagawa sila ng resilience plan kung sakaling may mangyari ulit na pandemya sa hinaharap. 5 ang piniling best challengers na nakatanggap ng $5,700 seed funding para sa pag-develop ng kanilang mga ideya. And the winners are Zelos. Ang app na ito ay may kapasidad na i-connect ang mga volunteer at ang mga taong at risk sa virus sa pamamagitan ng isang call center. Vent It Breathing Apparatus. Ito ay isang auto-adjusting ventilator para sa 1% na COVID-19 patients na nakakaranas ng acute respiratory distress syndrome o yung mga nangangailangan ng breathing machine para mabuhay. Venom Yuan. Ito naman ay isang medical volunteer management database para sa mga doktor na nais makakuha ng assistance sa gitna ng krisis. Share Force One. Sa pamamagitan naman ng app na to, pwede nang maghirama ng empleyado ang mga kumpanya imbes na i-lay off sila ngayong may pandemya. At Corona Tracker by Velmio. Sa pamamagitan ng app na ito, mas madali nang mamomonitor ng mga user ang estado ng kanilang kalusugan. Ang Estonia ang tinuturing na e-government pioneer sa loob ng maraming taon. Nagsimula ang kanilang road to e-governance nang matamo ng kanilang bansa ang kalayaan mula sa Soviet Union noong 1990s.
Nung mga panahong yon, nagkaroon ng pagkakataon ng Estonia na magsimula from scratch at imbes na gawin ang sistema sa tradisyonal na paraan, ipinili ng gobyerno nila na gawin itong digital. Halos lahat ng serbisyo pwedeng gawing online ng mga mamamayan. Pero na lang dyan yung pagpapakasal, divorce at yung pagbili ng ari-arian. May sariling website din ng Estonia. Dito naman nakalagay ang lahat ng nais mong malaman tungkol sa kanilang bansa. And the amazing part is, pwede kang maging e-resident sa Estonia. Pero hindi po ito para sa citizenship, kundi para sa mga individual na interesadong magsimula ng remote o location-independent business online. Makikita sa kanilang website ang proseso ng pag-apply dito. Ma-access ng mga e-resident ang digital business world ng Estonia. Malaking bagay dahil ang bansang ito ay pugad ng mahigit 1,000 tech startups at 4 na unicorns o yung mga startup business na may mahigit $1 billion value. Isa sa mga kilalang Estonian startup ay ang Skype. Pinangalanan ng World Economic Forum ang Estonia bilang most entrepreneurial country. Ang pagiging high-tech ng Taiwan at Estonia, kaya naman kayang ma-achieve dito sa Pilipinas? Importante ang digital technology. Hindi ko sinasabi na ito lang ang factor na napaka-importante, but isa ito sa malaking dahilan ng ating mga problema ngayon. Ito si Professor Mahar Lagmay. Isa siya sa mga team leader ng University of the Philippines COVID-19 Response Team. Nag-develop ang kanyang grupo ng web portal na endcov.ph, kung saan madaling ma-access ang lahat ng impormasyon tungkol sa COVID-19 sa Pilipinas. Isang feature din sa web portal na ito ay yung map view. Dito makikita ang real-time na bilang ng COVID-19 cases, lokasyon ng mga ospital, quarantine checkpoints at iba pang mahahalagang datos tungkol sa COVID-19 sa Pilipinas. Naniniwala si Lagmay na isa sa mga hadlang sa pagkontrol ng pandemya sa ating bansa ay yung kakulangan pagdating sa digital infrastructure. Dahil mabilis kumalat ang virus, kailangan din daw ng mabilis na pagkilos ng gobyerno sa pagbibigay ng tamang impormasyon at serbisyo sa publiko. Pero paano nga naman magagawa ito kung internet pa lang ang bagal na? Palagi ko nakaka-contribute kasi kaya naman tayo gumagamit ng digital technology is because mas mabilis, di ba? Ang problema natin is that medyo mabagal nga. Yung infrastructure natin is not good. We should have done that a long time ago. Kumbaga, yung mga problema natin dati na hindi natin nasolusyonan, tulad ng mabagal na internet, ay nagiging sagabal doon sa pagpasa ng impormasyon na mas mabilis. Batay sa pag-aaral ng World Bank, mas mababa ang epidemic risks ng mga bansang digitalized. Malaki rin daw ang naitutulong ng digital technology para ma-flatten ang coronavirus curve sa ibang bansa. Paano nangyari ito? Una, sa pamamagitan ng digital platforms. Makapagbibigay ang mga otoridad ng opisyal, katiwa-tiwala at napapanahong impormasyon at payo tungkol sa COVID-19. Pangalawa, nagiging posible ang remote work at learning para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Panghuli, nakakatulong ang digital data at AI o artificial intelligence para matukoy at mamonitor ang pagkalat ng virus. Halimbawa, sa South Korea, naglunsad ng libreng COVID-19 analysis software ang isang AI firm para sa maagang diagnosis at assessment ng virus. Bukod sa pag-detect, nakakagawa rin ng software na ito ng 3D models ng lung damage na dulot ng COVID-19 base sa analysis ng CT images. Gumamit din ang South Korea ng GPS, cellphone masts at AI-powered data analytics para sa contact tracing at monitoring ng pagkalat ng COVID-19 sa mga komunidad. Isang napakahalagang sandata sa pagkamit ng epektibong digital government ay ang internet. Kung ito pa lang ikulang na sa ating bansa, tila mahihirapan tayong makamit ito. Sa ibang bansa, medyo mabilis din yung, bukod sa mabilis na pag-transmit ng digital data, meron din mga plataforma, no, na nandyan na nagagamit na. Ang isa sa mga nakikita ko mga problema ay 5 buwan na tayo, no, parang maraming kailangan na magamit na mga applications, like for example for contact tracing. At kapag yung mga applications o yung sistema mo ay hindi naman available talaga na nakalipas na yung 5 buwan ay hindi pa rin available sa nakakaraming mga tao,
ay nagkakaroon tayo ng kahirapan sa pagpugsa ng COVID-19. Lahat ng bagay kagaya ng teknolohiya ay may pros and cons. Pero kapag ginamit ito sa mabuting paraan, siguradong kahit anong krisis, kayang malampasan.